Shoutout sa inyong lahat. Papasok po kami doon. Napagod po siya, pusindan niya na kaya eh. Shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Nandito po tayo ngayon sa lighthouse. Paakyat po tayo ng tulay. Ay, yan. Tapos po, akyat po tayo nandun sila Tupay sa lighthouse. Mega shoutout. Shoutout dyan sa AGN, sa alipin ng Pangong Jesus Nazareno. Ngayon, nandito naman kami. Kailangan dito matitibay ang tuhod nyo. Huwag kayo kakain ng munggo. Shoutout po sa lahat. Wala. Wala Man. Pumasok nga kami eh. Ano, Pay? Entrance. May entrance, Pay? Opo. Pagano? May ticket pala bayaran. How much? 10 bucks lang, sir. 10 bucks lang pala. Halika na, Pay. Para makakuha ka ng vlog. Emily! Halika na. Para makakuha tayo ng ano. Halika na. Kumuha ka muna dito sa wallet ko. Pag pumasok po kayo ng lighthouse. Meron pa. Entra. Hawakan mo na to, Pay. Ano mo yung camera? Ikot mo muna. Tara, bilen. Gusto mo naman. Gabagal. Matuto ka. Ano, Pay? Ano, Pay yan? Kaya gano'ng oras dito pwede pumasok? Emily, Ay, yung GoPro daw. mag-picture kayo. 5 lang. Abot pa. Shoutout po. Ayan po yung lighthouse ha. Pwede kayo rito mag-wish. Mag-wish na kayo. Sana dumami pa ang pera nyo. Ang daming pera ko sa ilalim Ito po. Lighthouse po yan. Ang dami pong barya. Tagli 5-10 piso. Buong pansiso. Wish ko sana haring nawa tumagal pa to ng 1,000 years. At maganda. Ulog mo natin sa video sa'yo. Mag-wish ka na. Ulog mo 10 piso sukli. Kaya po tayo sa taas. Dito po yung lighthouse. Picture ka, Pay. Mga ano vlog, Pay. Ang kasaysayan po ay ang parola ng shoutout po. Ito po, magandang gabi at umaga, kasaysayan po ng light. Ito po sila. May multong babae sa lighthouse. Naramdaman ko may multo. Sila, tumatalon sila. Dito, may malalaki. Dito tayo sa taas. Shoutout po sa lahat na nanonood. Mataas po signal natin ngayon. Salamat sa 1,000 nanonood dyan. Ayan po, nasa lighthouse po tayo. Voltage kuryente. Nakita nyo po ang karagatan. Kumuha kayo ng vlog, Pay. Mag-vlog kayo, mag-picture kayo. Ang ganda po niyan sa taas. Nasa lighthouse po tayo. Picture kayo. Mag-vlog ka, Pay. Alin? Mag-vlog ka. Sayang yung hawak mo camera. Mag-picture kayo. Mag-picture kayo. Tingnan lang natin ng konti. Ayan po yung dagat. Mag-picture kayo. Mamaya, bababa na tayo. Guys po. Picture na kayo. Pwede pahiga. Ayan po. May multo po sa lighthouse. Ayan po yung lighthouse May babae po ko naramdaman. Lalaki. Ayan po. Lighthouse. Tinor po na po kayo ha. Share down na po. Partner rin po kayo na masyal sa Ilocos. Shout out! Ang ganda po ng dagat.
Oh. Oh, shout out. Oh, kami picture mo kami. Shout out mo kami, Pay. Shout out. Pahiga. Picture kami nito, Pay. Smile. 1, 2, 3. Okay. Okay. Shout out po. Ang ganda po, no? Picture ka na, Pay. Oh. Bumaba, Emily. Tara na. Ano yung aso? Bumaba tayo. Oo! Pay, tara na, Pay. Bagsak ko. Baka naman kasi mahulog ka. Yung tuta nila, yun po, mabilis sumakay. Naala namin. Ba naman. Ginawa ka mo ha. Shoutout ka, Tutoy. Anong pangalan chuchay nyo? Chewy. Oh, Chewy. Shoutout Chewy from ano? Rizal. Rizal. Oh, mega shoutout sa mga taga Rizal. Sir, matata po kayo dyan, sir. Bawal po dyan. Dito, wala na akong multo. Kanina, may nakakita akong multo. Dito, ano pong nakalagay rito? Kasaysayan po ng lighthouse. Yan po yung picture niya. Dito, may natutulog po rito. Kaso, may babae po akong nararamdaman dito. Sumalangit daw ang kanyang kaluluwa. Siya'y nawa. Meron dito espiritu. May babae dyan. Ha? Marcos. Nasa si Marcos? Ayan po si Marcos, oh. Si Bongbong Marcos ang presidente natin. Yung bata pa po siya. Yan po yung mga matatanda. Laga na. May white lady dyan. Oh. Ito na. Kita nyo po. Lampara. Lights. Unang panahon. Battery. Ginagamit pa ho. Ang ganda ho. Ito po yung ilaw. Tinutur ko na po kayo ha. Walang mo dito, Daddy. Walang multo. Doon lang may multo. Tara na ha. Paul. 1890 pa pala ito. Chapel Lighthouse o Lighthouse po. Ginawa po siya kay Saysayan 1890 pa.